Matagal na ako nag-uunawa sa'yo. Pero sana naman unawain mo rin ako. Nakakapagod na maghintay. Nakakapagod ng umasa. Kung talagang wala kang panahon at sa tingin mo, nakakaistorbo ako sa mga priorities mo, sige! Handa ko nang i-give up ang 5 years na pinagsamahan natin. No, hindi ka makikipag-break sa akin. I'm sorry. Kailangan ko muna lumayo sa'yo. Baka sa gagawin kong yon, maliwanagan yung isipan mo at maging mature ka na sa pag-handle ng relasyon natin. Ang bawat isa sa atin ay may sariling opinyon at kuro-kuro sa anumang drama meron ang buhay. Sa TLC, The Drama Special Interactive, aming pakikinggan ang gustong sabihin ng inyong puso't isipan. TLC, The Drama Special Interactive. Involved ka dito. Grabe, Laika. Sobra talaga akong kinikilig sa marriage proposal sa akin ni Terence. Romantic kasi yung boyfriend mo. Alam mo yon, nag-propose siya sa akin. May kandila, tapos dinner, tapos sa beach, tapos yung mga kaibigan niya from Philharmonic Orchestra, tapos lumuhod siya sa akin. Sabay sabing, "Will you marry me, my beautiful princess?" Kaya nga napa-oo niya ako agad eh. Oh my God, gusto ko siyang i-rewind sa totoo lang. Ang swerte mo nga kay Terence, Sandra eh. Kaya dapat lang na wag mo na siyang pakawalan. Ay, buti ka pa. Inalo ka na ng kasal ng boyfriend mo. Nga pala, ba't di pa kayo nagpapakasal ni Billy? Almost 5 years na kayo magkarelasyon na. Ewan ko sa kanya. Ino-open up mo ba yan sa kanya? Maraming beses na. Pero palagi niya sinasabi sa akin na magpapakasal kami sa tamang panahon. Tamang panahon? Di pa ba tamang panahon yung 5 years? Si Billy talaga? Ikaw naman, Laika, ba't ka naman pumapayag ng ganun? Alam nga namang pilitin ko siya. Alam mo, kung kinakatwiran niya palagi na hindi pa siya handa, baka wala naman talaga siyang intensyon na pakasalan ka. Bakit di mo itanong sa kanya kung mahal ka ba niya talaga? Nararamdaman ko naman na mahal niya ako eh. Yun naman pala. Ba't ayaw niya pang magpatali sa'yo? Sandali. Baka naman may tinatago siya sa'yo. Baka kasal na pala siya sa iba. Hindi, imposibleng mangyari yun. At saka meron akong hawak ng mga dokumento na nagpapatunay na binata si Billy. Kung ganun, i-demand mo na sa kanya na pakasalan ka na niya. You deserve it. Yes, I deserve to be married. Kaso nga, ano magagawa ko kung ayaw pa niya talaga? Then break up with him. Ganon lang ba kadali sayangin ng 5 years? Susubukan mo lang naman kung ano magiging reaksyon niya. At saka bes, kung wala talaga siyang intensyon na pakasalan ka, it means hindi ka niya mahal. Maaaring nakikinabang lang siya sa'yo, kaya mahalaga ka sa kanya. Come to think of it, Laika, if he really loves you, hindi siya matatakot na pakasalan ka. Ay, di bale, kakausapin ko ulit si Billy about this. Bilis-bilisan mo, bes ha, kasi mauunahan pa kitang ikasal talaga. Samantalang mas nauna kang magka-boyfriend sa ating dalawa. Ako nga, 1 taon lang kami magjowa ni Terence, pero eto, nakapapakasalan niya na ako. Kaya ikaw, Laika, simulan mo nang mag-isip-isip. Tandaan mo, nagkalat lang sa tabi-tabi ang mga eligible bachelors na handa kang iharap sa altar. Laika, ano bang ginagawa mo dito sa balcony? Bakit hindi ka pa matulog? Hindi pa ako makatulog eh. At nagagandahan akong pagmasdan yung tanawin mula dito sa 34th floor. Magandang tanawin dito ang buong Maynila paggabi. Mukhang malalim ang iniisip mo Si Sandra, inalok na siya ng kasal ni Terence. Teka, nung 1 taon lang sila naging magkarelasyon, di ba? Yun nga, naunahan pa nila tayo. Huwag kang mainggit sa kanila. May kakasal din tayo. Kailan? Kailan ba mangyayari yung pinapangako mo sa akin? Sa tamang panahon. Hindi pa ba tamang panahon sa iyong 5 years? Tapatin mo nga ako.
May intensyon ka ba talaga na pakasalan ako? Kasi 5 years na ako naghihintay sa'yo, pero wala ako naririnig sa'yo na gusto mong lumagay sa tahimik kasama ko. Ano, Billy? Laika, alam kong 5 years ka nang naghihintay sa akin. Pero huwag tayong magmadali. Oo, pakakasalan kita. Huwag kang mag-alala. Baka naman pinapaasa mo lang ako. Hindi kita pinapaasa. Laika, mahal na mahal kita. At wala akong ibang pinangarap kundi ang maging legal kang asawa. Kung ganun, anong kinakatakot mo? Bakit ayaw mo pa akong pakasalan? Alam mo, kung iniisip mo yung maaaring gastusin sa kasal natin, huwag kang mag-alala. Tutulungan naman kita eh. At saka hindi ko naman hangad ng engranding kasal. Kahit simpleng civil wedding lang, okay na sa akin yun. Ang importante lang naman sa akin, selyado na ang pagsasama natin. Iniisip mo ba na baka dumating ang araw na lukuhin o iwanin kita? Alam mo, Billy, kasal man o hindi, kung mangyayari yun, mangyayari talaga. Pero malaki naman ang tiwala ko sa'yo eh. Alam kong mahal na mahal mo naman ako. Kaya gusto ko ng kasal para magkaroon tayo ng formal blessing mula sa Diyos. Sana maintindihan mo ko. Naiintindihan kita. Huwag kang mag-alala. Tutuparin ko na yung pangarap mo. Magpapakasal na tayong dalawa. Ayos ba yung luto ko, ha? Masarap ba? Opo pa. Masarap po. Nabusog nga po kami ni Laika eh. Di ba mahal ko? Opo, ang galing niyo po talaga magluto. Sana po maging kasing galing niyo ako sa pagluluto. Huwag kang mag-alala. Kapag may time ka, punta ka lang dito at tuturuan kitang magluto. Yun naman pala mahal ko eh. Mukhang masaya kayong dalawa. Bakit? I-share niyo naman sa akin. Pa, may good news po kami sa inyo. Nag-decide na po kaming magpakasal. Talaga, anak? Naku, magandang balita yan. Dapat lang na silyuhan niyo na yung pagmamahalan ninyo. Biruin mo, 5 years nang naghihintay sa'yo si Laika. Oo nga po eh, 5 years din po yun. Pero mukhang worth it naman po yung paghihintay ko. Alam mo, sa edad yung yan, 32 ka na, Laika. At ikaw naman, anak, 38 na. Dapat lang na lumagay na kayo niyan sa tahimik. Ang buong akala ko, habang buhay na kayong live-in. Buti naman at may kakasal na kayo. So, kailan ang target date niyo? Baka po next year pa. Siyempre, kailangan ko muna ng mahabang preparation. Gusto ko po kasi church wedding yung maibigay ko kay Laika. Sige, maganda yan. Huwag kayong mag-alala. Buo ang suporta ko sa inyong dalawa. At tutulong ako sa preparations ng kasal ninyo kung kinakailangan. Billy? Jackie, ikaw pala. Kumusta? Ayos lang ako. Ikaw, kumusta na kayo ni Laika? Mabuti naman kami. Kaya ni Danilo. Eto, masaya sa buhay mag-asawa. Kayo ba ni Laika? Kasal na ba kayo? Magpapakasal pa lang. Actually, kaya ako nandito kasi makikipag-meet ako sa wedding planner namin. Ganun ba? Bakit pala hindi mo kasama yung soon-to-be wife mo? Pinapasok ko na siya sa trabaho. Sabi ko kasi ako na ang bahala makipag-usap sa wedding planner namin ngayong araw. Hindi mo ba kasama ang asawa mo ngayon? Hindi eh. Nasa work siya. Ako naman, meron lang akong binisita dito. Saan ka pala pagkatapos nito? Pwede ba kitang ma-invite for a coffee? Sure. Nung kasal niyo pa ni Danilo yung huli yata tayong nagkita. So, more than 1 year na pala, no? Pero grabe ha, pasabog yung binalita mo sa akin. Pasabog? Ang alin? Yung kasal namin ni Laika? Buti naman sa 5 years niyong pagsasama, finally,
nakapag-decide na kayo na dalhin na yung relationship nyo to the highest level. Alam mo ba, Billy? Happy ako ngayon kasi finally nakita mo na yung babae makakapagpasaya sa'yo habang buhay. Oo nga eh. Alam mo, bihira ka na lang makakakita ng babaeng kasing buti at kasing tiyaga ni Laika. Biruin mo, nakapaghintay siya sa'yo ng 5 years. At nakita ko naman na mahal ka niya. Kaya ikaw wag mo na siyang pakakawalan. Dahil ito na ang palagi mong tatandaan. You made a good choice. Maswerte ka sa future wife mo. Jackie, Bakit? masaya ba talaga kayo ni Danilo? Oo naman. Masayang-masaya kami ng asawa ko sa relationship namin. Teka, bakit mo ba naitanong sa akin yan, ha? Wala lang. Naitanong ko lang. You know what? I'm so glad na si Danilo ang napangasawa ko. Maybe he's not perfect, but I know he loves me more than himself. Binibigay niya ang lahat ng gusto at pangangailangan ko. Although, minsan wala siyang time dahil workaholic siya. Pero pag may time naman, bumabawi naman siya sa akin eh. Talagang effort na effort. So, hindi mo siya ipagpapalit kahit kanino? Oo naman, no? Mahal ko ang asawa ko. Kaya hindi ko siya ipagpapalit kahit kanino. I'm so happy for both of you. Anyway, congratulations sa inyong dalawa ni Laika, ha? Best wishes. Thanks. Invite namin kayo ni Danilo sa kasal namin, ha? Sure, it's our pleasure to be there. Ready na ang lahat ng invitations, anak. Si Ellen ang nag-deliver kanina sa akin from the printing press. Iniisa-isa ko yung mga pangalan ng imbitado sa kasal ninyo. Kasama pala doon si Jackie. Siyempre kasama siya sa invitation. Ako mismo ang personal nag-imbita sa kanya 3 months ago. Buti naman pumayag si Laika na imbitahan ng ex-girlfriend mo. Buti walang nangyaring selos or something. Pa, bukod kasi sa bahagi na lang si Jackie ng past ko, may asawa na yung tao. Tsaka, alam naman ng soon-to-be wife ko na mahal ko siya. Hindi na pagsiselosa ni Laika si Jackie. Mabuti naman kung ganon. Iniisip niyo po ba na meron pa akong nararamdaman para kay Jackie? Wala na ba talaga? Pa, Billy, anak kita. Hindi ka makakapaglihim sa akin. Alam ko ang ugali mo. Dahil ako ang nagpalaki sa'yo. Ano anak? Tama ba ako na mahal mo pa yung ex mo? pa naman. Hindi ko na po mahal si Jackie. Ikakasal na po ako. Kaya huwag niyo na po akong subukan. Okay. Pasensya ka na. Nagkamali lang siguro ako nang assume na hindi ka pa rin nakaka-move on kay Jackie. Kaya hindi mo pa mapakasalan si Laika. This time pa, handa na po ako sa mas mabigat na responsibilidad. Mabuti naman kung ganun, anak. Sana maging masaya ang iyong buhay may asawa. Bes! Bakit suot-suot mo yung wedding gown mo? Gusto ko lang ulit makita kung ano yung magiging itsura ko sa kasal ko. Pero di ba may kasabihan? Na kapag sinuot ko tong wedding gown bago ang mismong araw ng kasal, hindi na yun matutuloy. Naku, hindi yun totoo, Sandra. Bes, marami ng insidenteng ganon. Kaya hindi basta yun sabi-sabi lang. Barin mo na yan, Bes. Sige na, please. Ito naman, excited lang ako sa kasal namin. Alam mo, nung kinasal kami ni Terence noong January, nagtiis ako na wag sukatin yung wedding dress ko hanggat hindi dumarating yung araw ng kasal namin. Kung ganun pala, hindi mo sinukat yung wedding gown mo. Sinukat ko syempre. See? Sinukat mo pa rin. Pero tignan mo naman, natuloy din naman kayo ni Terence. Laika, iba yung sinukat lang sa ginagawa mo. Yung sa akin, isang beses lang, tsaka sandali lang. Yung sa'yo, ito, Diyos ko, pinaglalaruan mo pa. Ano yan? Feeling mo? Nasa Sound of Music ka? Ay, okay, ako nang mali. Pero huwag ka mag-alala. Walang mangyayaring masama. Alam kong matutuloy ang kasal namin ni Billy. Nararamdaman ko yun.
Ay, ang bilis ng panahon. Sa 1 linggo na ang kasal namin ni Billy. Excited na ako. Si Billy tumatawag. Hello? Billy? Laika, Oh, bakit ka umiiyak? Ano nangyari sa'yo? Teka, nasan ka na ba? si Papa. Inatake siya sa puso. Dinala ko siya sa ospital. Kritikal ang kondisyon niya ngayon. Billy, tahan na. Ipagdasal na lang natin sa Diyos na sana umayos ng lagi ng papa mo. Na sana magkamalay na siya bago dumating ang araw ng kasal natin sa susunod na linggo. Laika, hindi na matutuloy ang kasal natin. Ha? Kailangan kong alagaan si Papa. Tsaka ang pangit naman tingnan kong ikakasal tayo tapos ganito ang sitwasyon ni Papa. Huwag kang mag-alala. Mapopostpone lang naman ng ilang linggo ang kasal natin. Sana maintindihan mo, Laika. Naintindihan ko naman, Billy. Huwag ka na umiyak. Kailangan nating magpakatatag para sa papa mo. Huwag kang mag-alala. Nandito lang ako. Hindi kita iiwan. Ayun, nagkamalay na after 1 week. Sa awa naman ng Diyos, walang nangyaring masama sa future biyanan ko. Kung hindi nangyari yon, di sana tuloy yung kasal niyo ni Billy ngayong araw. Kung di mo sana pinaglaruan yung wedding gown mo. Ayan na naman tayo, Bes. Nagkataon lang yung nangyari sa amin ni Billy, okay? Hindi totoo yung mga kasabihang yan. Okay, sabi mo eh. Pero Laika, kailan yung susunod na date ng kasal niyo? Ewan ko kay Billy. Ayoko namang itanong sa kanya kasi sariwa pa yung nangyari sa papa niya eh. Baka magtalo lang kami sakaling tanungin ko siya tungkol doon. At saka baka isipin niyang atat na atat akong maikasal sa kanya. Di ba nga matagal ka na namang atat na mapangasawa siya? Tatanungin ko siya sa tamang panahon. Sana matuloy yung kasal niyo. Promise, sana matuloy. Matagal mong hinintay ito. You deserve to be happy. Pa, dahan-dahan lang. Sige lang. Ihakbang nyo lang po yung mga paa ninyo. Yan. Don't worry. Nakaalalay naman po ako sa inyo. Salamat anak. Huwag kang mag-alala. Pa, Billy! Halina po kayo dito sa loob. Nakahain na pong almusal. Sige, Laika. Papunta na kami dyan. Pa, wag na po muna nating pag-usapan yan. Anak, nagtatanong lang ako. Hindi ko muna iniintindi yung araw ng kasal namin, pa. Kahit anong araw pwede naman kami ikasal. Ang iniintindi ko po kayo. Huwag kang mag-alala. Kaya ko ang sarili ko. Nandyan naman yung pinsan mo si Lisa na handang mag-alaga sa akin. At saka, pwede naman akong kumuha ng caregiver na mag-aalaga sa akin. Ituloy niyo na ni Laika ang kasalin niyo. Pa, yung nangyari sa inyong nagpa-realize sa akin na hindi pa panahon para maikasal kaming dalawa. Hindi pa panahon? 5 years na kayo, di ba? Billy, umaasa si Laika na matutuloy ang kasalin niyo. Huwag mo nang i-postpone. Pa, sorry talaga pero wala munang kasalang magaganap. Don't worry, kakausapin ko po si Laika tungkol dito. Alam ko pong may intindihan niya ako. Ganun ba, Billy? Kung ganun, hanggang kailan ako maghihintay sa'yo? Maybe next year na tayo maikasal. Pero hindi muna ngayong taon.
Marami kasi akong mga bagay na dapat i-prioritize ngayon. Unang-una si Papa. Kailangan palaging may titingin sa kanya. Si Mama naman nasa Amerika. Busy sa trabaho. Tsaka hindi siya pwedeng umuwi hanggat hindi siya nakakakuha ng green card niya. Nakafocus din ako sa trabaho ko ngayon. Kailangan kong ma-promote. Laika, minsan lang dumating ang ganitong opportunity kaya hindi ko ito palalampasin. So, tingin mo pala nakaka-istorbo lang pala talaga yung kasal natin dyan sa sinasabi mong opportunity? Hindi naman sa ganun, Laika. Sa tingin ko kasi, hindi naman makaka-istorbo ang kasal natin. Kahit wag na tayo mag-honeymoon, mag-focus ka na lang sa trabaho. Ang importante lang naman, kasal tayong dalawa. Isang araw lang naman yun. Bakit ba hindi mo pa ibigay sa akin? Okay, tatapatin na kita. I'm not ready. Ha? Hindi ka pa handa? Bakit? 5 years is not enough? Anong magagawa ko? Hindi pa ako handa emotionally. Oh, come on. 38 ka na, Billy. Huwag mo sabihin sa akin na hindi ka pa nagmamature sa lagay na yan. Please, Laika. Huwag na natin tong pagtalunan. Tapatin mo nga ako. May bala ka ba talagang pakasalan ako, ha? Billy, sabihin mo sa akin kung may bala ka o wala para hindi na ako naghihintay at umaasa sa'yo. Kung sasabihin kong wala, hihiwalayin mo ako? So wala ka pala talagang balak na pakasalan ako. No, Laika. May balak akong pakasalan ka. Pero hindi pa sa ngayon. Please bear with me. Matagal na ako nag-uunawa sa'yo. Pero sana naman unawain mo rin ako. Nakakapagod na maghintay. Nakakapagod ng umasa. Kung talagang wala kang panahon at sa tingin mo, nakaka-istorbo ako sa mga priorities mo, sige, handa ko na i-give up ang 5 years na pinagsamahan natin. No, hindi ka makikipag-break sa akin. I'm sorry. Kailangan ko muna lumayo sa'yo. Baka sa gagawin kong yon, maliwanagan yung isipan mo at maging mature ka na sa pag-handle ng relasyon natin. Ano, Laika? Kailan kayo magkakabalikan ni Billy? Hindi naman kami naghiwalay ni Billy. Lumayo lang ako ng ilang buwan para makapag-isip-isip siya. So, kailan nga? Gusto ko, siya mismo mag-initiate ng pagbabalikan namin. Gusto ko marinig sa kanya na handa na niyang i-take ang mas mabigat na responsibility sa relasyon namin. Eh, paano kung hindi niya yun gawin? Isa lang ang ibig sabihin nun, hindi niya na ako mahal. Wala na siyang pakialam sa akin. So ang gagawin ko na lang, kakalimutan ko na lang siya. Lahat ng memories na binuo namin for 5 years. Makakaya mo kaya yun? Ewan ko, di ko pa alam, Sandra. Siguro, kakayanin ko. Sandali, Sandra, tumatawag si Billy. Kausapin ko lang. Excuse me. Sige, go on. Hello, Billy. Laika, nasan ka na? May ginagawa ka ba ngayon? Nandito kami ni Sandra sa coffee shop sa mall. Bakit? Pwede ba tayong magkita ngayong araw? Saan bang mall yan? Pupuntahan kita dyan. Ano bang meron? Bakit gusto mong magkita tayong dalawa? Gusto ko sanang magkausap tayong dalawa. Please, Laika. Oh, sige, Billy. Makikipagkita ako sa'yo ngayon. Laika, Kanina nang nasa mall tayo, tahimik ka lang. Ano ba talagang sasabihin mo sa akin? gusto kong bumalik ka na sa akin. Kung kasal ang gusto mo, pakakasalan kita kahit saang simbahan. Bumalik ka lang sa akin. Please, Laika. Hindi ko kayang mawala ka sa akin. Mahal na mahal kita. Huwag kang mag-alala. Babalik na ako sa'yo, Billy. Laika. Salamat. Salamat. Payakap ka sa mahal ko. Basta mahal ko. Gagawin ko ang lahat para tuparin ko ang lahat ng pangarap mo. Huwag ka lang mawala sa akin.
1 year na yung lumipas simula nung ma-postpone yung kasal nyo. Ano na, Laika? Wala pa rin bang sinasabi si Billy tungkol sa kasal niyong dalawa? Wala pa rin, Sandra. Ganon? Baka naman pinapaasa ka lang ng lalaking yun, ha? Naku, Laika, pag laging ganyan si Billy, ihiwalayin mo na lang. Magaling lang naman siya mangako. May mga pinangako naman siya sa akin na natupad naman. Pero hindi yung pinangako niya sa yung kasal. Pakasalan man niya ako o hindi, okay lang. Ang importante, nagmamahalan kami. Masaya kami sa buhay namin. Bonus na lang siguro kung matuloy yung kasal namin. Laika, kilala kita. Alam kong hindi okay sa'yo na live-in lang kayo forever. Eh, anong gusto mong gawin ko? Pilitin siya. Eh, kung hindi pa nga siya handa, anong magagawa ko? Diyos ko naman. 39 na yun si Billy, hindi pa rin siya handa sa lagay na yan? O baka naman, kaya kanya ayaw pang pakasalan, nagdadalawang isip siya sa feelings niya para sa'yo. Malay natin, baka meron siyang ibang mahal. At ikaw, pwedeng isa ka lang rebound. So, kailan ang kasal niyo ni Laika? Any plans? Wala pa rin kaming planong magpakasal. Bakit ganun? Well, napansin ko sa'yo medyo reluctant ka to tie a knot with Laika, no? Why? Do you still love her? Mahal ko naman siya. Mahal ko naman siya. Mahal ko naman siya is different from mahal ko siya. Then tell me honestly, mahal mo pa rin ba si Laika? If not, wag mo na siyang paasahin. Kawawa naman yung tao. Ikaw ba? Mahal mo pa rin ba si Danilo? Alam kong nababasa mo yung mga hugot lines ko sa Facebook. Yes, si Danilo yung pinapatamaan ko dun. Are you still happy with him? Hindi ko maikakaila na wala siyang panahon sa akin. Lagi na lang niya nakakalimutan yung responsibilidad niya bilang asawa. Paano ba naman kasi? Mahal niya yung trabaho niya kaysa sa akin. Pero kahit na ganun, mahaba naman yung pasensya ko at mahal ko pa rin naman siya. Pero hindi habang buhay magpapasensya ka na lang. Aaminin ko sa'yo, minsan pumasok sa isipan ko na maghiwalay na lang kami ni Danilo. Dahil ako na lang yung nagdadala ng relasyon namin eh. Pero ewan ko ba, Billy? Kapag decided na yung utak ko na makipaghiwalay kay Danilo humahad lang naman yung puso ko. Kaya ayun, hindi natutuloy. Huwag kang magtiis sa kanya. You deserve someone better. Teka, mabalik nga tayo sa'yo. Ano, pakakasalan mo ba talaga si Laika? Jackie, may aaminin ako sa'yo. Kung ganun, sabihin mo na sa akin. Kaya hindi ko magawang pakasalan si Laika. Dahil palagi kitang naiisip. Aaminin ko. Mahal pa rin kasi kita. Pero, Billy, Alam kong wala nang chance sa ating dalawa. Pero gusto ko lang malaman mo ang totoong nararamdaman ko para sa'yo. kung ganun, rebound mo lang pala si Laika. Jackie, sa totoo lang, simula nung hiwalayan mo ko at nagpakasal ka kay Danilo, sobra akong nasaktan. Hanggang ngayon, nararamdaman ko pa rin ang sakit. Kung mahal mo pala ako, bakit hindi mo ako hinabol? I did. Actually, nagtangka ako nung napigilan ang kasal niyo ni Danilo. Pero girlfriend mo na si Laika nung panahon na ikinasal kami ni Danilo. Kung ganun pala, hindi mo minahal si Laika. Mahal ko si Laika. Pero hindi kasing tibay ng pagmamahal ko sa'yo. I'm sorry, Billy. Pero, mawawalan lang ng saysay yung pagmamahal mo sa akin. Alam ko. Mahal ka ni Laika, Billy. Huwag mo naman sana siyang saktan. I have to go. Sandali, Jackie. Pero bago ko umalis, may sasabihin ako sa'yo. Kalimutan mo na ako.
Maalikabok na tong wedding gown ko. Pero maganda pa rin. Masarap pa rin isuot. Ay, kailan ko kaya ito maisusuot sa harap ng altar? Siguro hanggang sa panaginip ko na lang matutupad ang pangarap ko. Bakit suot-suot mo yung wedding gown mo? Ini-imagine ko lang na ikakasal na tayo sa simbahan. Nakapanood kasi ako sa TV ng mga kinakasal eh. Naiinggit ako sa kanila, Billy. Sa totoo lang, kapag nakakakita ako ng mga kinakasal, o kahit mga bride lang sa TV, naiinis ako. Nagagalit ako sa sarili ko. Nagagalit ako sa'yo kasi kung mahal mo talaga ako, you will give me what I deserve. I'm sorry, Laika. Hindi ko kailangan ng sorry mo, Billy. Alam mo, ang gusto ko lang marinig mula sa'yo, kung may balak ka pang pakasalan ako. Simple lang naman yung hiling ko eh. Hindi mo pa mapagbigyan. Billy, 6 years is enough. Mahaba na yung panahong pinagsamahan natin. Mahabang panahon na rin yung binigay ko sa'yo para makapag-isip-isip. Now tell me, may plano ka pa bang pakasalan ako? May plano ako, Laika. Ayan tanong, kailan? Kailan, Billy? Kapag lola na ako? Ganon? What? I'm not ready. Hindi ko alam kung kailan. Billy, tell me. Ano ba? What bothers you? Ano ba kasing kinakatakot mo sa akin? Wala naman. Nagkataon Alam lang kong na... meron bumabagabag sa kalooban mo. Kaya ayaw mo mag-commit ng kasal sa akin eh. Sabihin mo na sa akin, Billy, para naman alam ko. Wala. Wala, Huwag mo Laika. akong talikuran, Billy. Kung kasal ang habol mo sa akin at hindi ka na makapaghintay, then maghanap ka na lang ng iba. What? So, lumabas din ang totoo. Na kaya ka atubili magpakasal sa akin kasi hindi mo ako mahal. Billy! Huwag mo akong talikuran, Billy! Bumalik ka dito! Billy! Laika, buksan mo tong pinto! Mag-usap naman tayo! Kung ayaw mo buksan, ako mismo ang magbukas ito! Nasa akin ang susi ng kwarto mo! Laika, anong ginagawa mo? Anong ginagawa mo sa wedding gown mo, ha? Bakit mo ginugupit? Ano bang saysay ng wedding gown na to? Kung hindi mo rin pala ako papakasalan. Laika! Huwag ka lumapit sa akin, wag mahal. Laika, I'm sorry. Alam ko ng totoo, Billy. Kaya hindi mo ako mapakasalan. Kasi mahal mo pa rin yung ex-girlfriend mong si Jackie! Laika? Nabasa ko yung lintik mo diary! Ang sakit, Billy. Sobrang sakit na malaman na ginawa mo lang akong rebound for 6 years. Ang sama pa, sa loob ng 6 years, hindi mo ako nakuha ang mahalin ng buo. Ang laki kong tanga, Billy! Ang laki kong tanga na naghintay pa ako ng 6 years para lang sa wala! Ang tanga ko! Kasi hindi ko na-realize agad na kung talagang mahal mo ako, papakasalan mo ako sa una o sa pangalawang taon ng pagsasama natin! Nagkamali ako. Pinagbigyan kita at pilit na inunawa kahit hindi ko naman alam ang totoo mong dahilan. Ang tanga-tanga ko, Billy! Ang tanga-tanga ko! Kasi nagpakamartir ako sa taong pinaglalaruan lang ako. Hindi kita pinaglalaruan, Ano Laika. tawag mo sa ginagawa mo ngayon, ha? Ano ba sa'yo yung rebound? Laika! Now tell me, Billy, face to face, you want a breakup? Kung gusto mong kalimutan na natin ang isa't isa dahil masyado na ako nagiging toxic sa buhay mo, just tell me! Ayoko ng alibay! Diretsuhin mo na ako! Ano, Billy? I'm sorry, Laika. Pero kailangan na kitang i-let go.
So, bale wala lang pala sa'yo 6 years na pinagsamahan natin. Because you don't love me after all. Tama ka. I'm still in love with Jackie. Pero sinusubukan ko namang tanggalin siya sa puso ko. Kasi alam kong imposibleng maging kami. Kaya naganap ka ng rebound. Kasi nagbabakasakali ka makakalimutan mo yung ex mo. And unfortunately, hindi mo nagawa. Hindi ko sinasadyang saktan ka, Pero Laika. nagawa mo na! Congratulations! You just hurt the feelings of the woman who truly loves you. Laika. I know you want to break up. Kaya ito, ibibigay ko na sa'yo. I'll set you free. Kahit masakit sa akin, pipilitin kong tanggapin. Goodbye. Laika, wait! Goodbye! And I don't want to see you again! Thank you, Billy, sa pagsama mo sa akin ngayong gabi. Nag-enjoy ako. Sobra. Wala yun. Billy, alam kong nalulungkot ka pa rin sa breakup niyo ni Laika. Alam kong napamahal ka na rin sa kanya. Tama ka. I just realized na mahal ko pala siya. Ang mali ko lang, hinintay ko pang mawala siya sa akin bago ko ma-realize yun. Eh kung ganun, bakit hindi mo siya ipaglaban? It's too late, Jackie. Hanggat hindi pa siya nakakahanap ng lalaking mamahalin niya, eh hindi pa uli ang lahat. Mahirap kalimutan ng 6 years. Believe me, I know mahal ka pa rin ni Laika. Binigyan ka lang niya ng time para examine ang sarili mo. Billy, eto na siguro ang huli nating pagkikita. Pero bakit? Hindi ko sinabi sa'yo pero inayos na namin ni Danilo yung application namin papuntang New Zealand. Nung 1 buwan pa to aprobado eh. At sa next week ang alis namin. Doon na kami titira. Doon ko na rin ipapanganak yung panganay namin. Buntis ka? 2 months na. Congratulations. Maging masaya sana ang buhay niyo doon sa New Zealand. Salamat, Billy. Ikaw rin. Maging masaya rin kayong dalawa ni Laika. Basta ang payo ko lang sa'yo, fight for her. Love her and be faithful. Oo, Jackie. Tatandaan ko yung sinabi mo. Cheer up, Laika. Huwag mo nang isipin pa si Billy. Hindi ko maiwasan, Sandra. Aaminin kong mahirap tanggalin si Billy sa puso ko. Girl, at the end of the day, kung gusto mo ng asawa sa halip na boyfriend at ayaw mong maghintay sa matagal na marriage na lagi na lang napopostpone, mag-move on ka na. 33 ka na, hindi 23. And you know that there is a life out there full of eligible men. Kung sa bagay, tama ka. Dapat ko na sigurong kalimutan si Billy. O may tumatawag sa cellphone mo. Sino ba yan? Speaking, si Billy tumatawag. Ano, kakausapin mo ba siya o ano? Kung gusto mo mag-move on, putulin mo na yung communication mo sa kanya. Pero baka may importante siyang sasabihin sa akin. Bahala ka. Hello, Billy. Ang buong akala ko hindi mo nasasagutin yung tawag ko. Bakit ka napatawag? Nasaan ka? Dito kami ni Sandra sa usual na tambayan namin. Bakit mo naman naitanong? Susundin kita dyan. Hintayin mo ako. Magkita tayo dyan. Pero bakit? Basta, hintayin mo ako.
Sandali nga, Billy. Bakit ka pa nagmamadali? At saka bakit mo ba ako dinala dito sa munisipyo? Kasi magpapakasal na tayong dalawa. Ano? Teka, nagbibiro ka ba? Hindi ako nagbibiro. Seryoso ko. Pakakasalan mo talaga ako? Teka, baka napipilitan ka lang. Mahal kita, Laika. At nung nawala ka, hindi na nabuo ang araw ko. Oo, tama ka nang narinig. Ikaw ang bumubuo ng araw ko. At doon ko rin na-realize na handa na akong harapin ang bagong responsibilidad sa buhay ko. At yun ay ang maging asawa mo habang buhay. Nagkamali ako nang assume na mahal ko si Jackie. Dahil ang totoo, ikaw na ang nagmamay-ari ng puso ko. I can't afford to lose you again. Please, Laika. Bumalik ka na sa akin and be my wife. Billy. Mahal mo pa rin ba ako, Laika? Oo naman. Mahal na mahal pa rin kita. Kung ganun, will you be my wife? Naghihintay lang ako ng sagot mo. Will you marry me now? Yes, Billy. I will marry you. Kahit di na ako nakasuot ng wedding gown, okay lang sa akin. Ang importante, may kasal na tayong dalawa. Laika, I love you. And I'm grateful to be your husband. Ako rin, Billy. Mahal na mahal din kita. And I'm ready to spend my whole life with you. Ang bawat isa sa atin ay may sariling opinyon at kuro-kuro sa anumang drama meron ang buhay. Sa TLC, The Drama Special Interactive, aming pakikinggan ang gustong sabihin ng inyong puso't isipan. TLC, The Drama Special Interactive. Involved ka dito. Always your number one SM radio station.